Good morning guys, good morning mga oragon. Dito tayo sa Makati. Kape muna tayo. Kape, good morning. Counting vlog man lang. Antay tayo ng oras kasi mamaya alas 10:30 tayo babiyahe. Ayan guys, may love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW, sa ating mga subscriber. Thank you po sa mga support nyo. At mag-iingat po tayo lagi. Ayan, kita na yung airport sa aking noo. Shoutout sa aking noo. Ayan, good morning po, good morning. Kape muna tayo at medyo maaga pa. Mamaya, dito na yung tropa galing sa biyahe. Mega shoutout po doon sa ating tropa kaya Idol Jackery Sniper. Mega shoutout sa iyo, Idol. Saka sa Magic Flex, sa tropang Magic Flex. Saan kayo naliligo dyan sir pag may paliguan kayo dyan sa kwarto? May sarili kayong banyo paliguan? Dito. Uh, Pag may shower bed. may shower din dyan. Oo. Dito. Ayan, plano natin mag-stay dito sa trabaho kasi napakalayo ng ating inuwi. Kaya nagtatanong tayo kung mayroon. Kasi bago lang tayo rito. Kaya medyo nangangapa pa tayo sa ating pang-araw-araw. Sana nakakuha tayo ng budget kasi sa ngayon kasi wala pa tayong budget para makapag-stay. Kailangan natin ng panggastos sa araw-araw dito. Medyo malayo kasi yung travel natin na ang mabigat doon, yung araw-araw na pagod. Maaga kasi guys ang pasok dito, mga oragon, maaga pasok natin dito. Kung tayo magta-travel galing sa ating inutuloy na sa ating bahay, medyo minsan depende sa traffic. Pagkat tanghali ka na umalis sa bahay, halimbawa umalis ka ng mga alas 5, medyo marami na sasakyan, makakarating ka dito mga 45 minutes or 1 hour. Pero pag maaga siguro nakukuha siya ng 30 minutes. Yun nga lang, puyat ka. Mega live shoutout po sa lahat. Maraming salamat po sa lahat ng sumusupport sa ating channel. Thank you po. Subscribe po kayo doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, at po sa mga subscriber natin, pakishare naman po yung ating mga video. Salamat po. Bye-bye. Ingat po kayong lahat at magandang umaga po. Ayan po si Sir, dalawa po kami rito pala nagkakape. At naka-stay sila rito. May galap shoutout po sa lahat ng ating mga subscriber at sa mga OFW. Ingat po tayo lahat. May galap shoutout po sa mga kasama natin sa Kuwait dati, yung mga nandiyan pa hanggang ngayon. Inuubos yata yung pera sa Kuwait. Ingat po kayo at makaka-uwi rin kayo sa inyong mga pamilya. Talaga ganyan ang buhay ng isang OFW at tsaga-tsaga lang. Kakibat ng ating pagkita ng malaki yung kalungkutan. Kaya ingat po kayo dyan. Bye bye. Salamat po.